Ma'am Irene po. Oh. Hello. Good morning. Ma'am Irene po. Happy birthday, ma'am. Ma'am, ba't ka umiiyak? Birthday mo ah. Tara na, lapitan mo yung surprise ng yung beloved husband. Iyan ang happy birthday. Tara ma'am, lapit ka dito sa car. Ayan oh. Kala mo ma'am, Lazada no? Kami ito. Ayan oh. Ma'am, tingnan mo muna yung gift sa'yo. Ayan oh. May lechon. Puto, pansit. Hindi kasama yung scotch tape. Ayan, tamawa ka na eh. Ano po ka, pipicturean ka namin. Ayan oh. Tawagin natin mamaya ma'am. Mag-message ka. Okay. Kanta natin. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Go, auntie. Blow the candle, ma'am. Yay! One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. A message from your loving husband. Asawa, espesyal ang araw na ito. Wala akong ibang hiling kundi maligaya ka ngayong araw na ito. Alam kong ang buhay natin ay parang pelikula, minsan madrama, minsan masaya. Best friend, enemy, ika nga. Hindi man ako perfectong asawa o ama, wala akong ibang hinahangad kundi ang ikakabuti ninyo. Happy birthday to you, asawa, ang Marian ng buhay ko. Yay! Ma'am, sorry mama, napahiyak ka namin ha. Kiss mo na si mama mo. Happy birthday, mama ka. Ayun pala, oh, yay! Mami, dito. Ah, sige, kiss mo si mami mo. Nakaputi. Dali. Ayan, kiss mo si mami mo. Sabihin mo, i-greet mo muna. Happy birthday! Yay! Nyo kayo ma'am. Birthday niya ngayon. Anong message nyo? Anong masasabi nyo po? Ah. Mukhang nyo, antay ba kayo? Happy birthday! Kaya, manugang nyo, bati, happy birthday! Happy birthday, kunam. Okay.